out na, quality. Galit. Kani. Okay. Ay, bunting ah. Ayan na. Sige na. Right. Sidit na. Sige pa ulit. Ang gitagaan lang kayo. Baby boy. One century. I am a superstar. Baby boy. Si superstar ko. Baby. Ang saan mo ito kumibalo? Naipanghit sa pantay. Okay, sir. Okay na. Dili ha, sagway ko na. Para malabay to. Or kani. Marami kang digi? Ay, pangkuan? Okay, cart. Nga bitaw? Ay, pangita. Dito. Go. Nagsuot lagi sila o flower. What for? Flower. Walang tao. Ay, pagkuog. Suglan lang day. Nara basket. Ayaw, yun ba? Baso, baso. Magbraso. Kana. Basket. Kana niya hilig, ha? Ano na, basket. Miss, asa nakabutan mo? Mag. Kana ni mga coat. Dito. Wala na ba yung mga mag, no? Ay, wala. This is Mr. DIY Radio. Mr. DIY Radio. Wala na lang mag yung glass. Sige na, Very good. Silkip, eh. Dili ka na kami ni Rabbit, oh. Messenger. Blank with broken considered soul. Nanay na kabuo. Ano yung messenger? Ano ba? Sa may mayo nila. Sa may... Kana. Mr. DIY. Always low prices. Oops. They are in the store. Dad grabs a basket straight for the hardware. Screened by mom. Sponge towels into the basket. Dad tries for car accessories. Oof! Blocked by mother and the phone cables. Mom now with the basket. She picks an electric kettle. She's about to bake. Son puts in a final USB fan. Another surprisingly full basket from the products of Mr. DIY. More than 200 stores nationwide. Mr. DIY. Our prize is a good surprise. Mr. DIY offers a wide range of products for everyone's needs at the lowest prices. You're listening to Mr. DIY Radio. Mr. DIY Radio. Pasigwal siya. Diba? Kana, okay na gid. Ano ba? Wala. Blue. Dipod na blue. Sa yung may kayo mo nakita puti. Circle. So, ang yung latest na color si green, no? Hindi talaga sa rubi at tawagan ng green. Ano mo? Green na lang. Ito yung medyo ano siguro na. Dito na isa ka o picture dito. Mag-funky dito. Ito. Wala siya ano dito.
masira. Oh, balik ko na yun. Hawa. Hindi na masira. Ay, madami. Ibalik ko yun. Dali na. Katong nasa food. Huwag na lang pagkuhan doon. Pareho naman na sa mason jar. Dili. Ay, siya pala yung IT. Carpet. Table. Ay, so. Naka naman pisos. Kumura. Di ba ako? Hindi ako si Junjun. Very di ko naman. Ako naman is yung kay carpet. Teka lang. Okay. Mas pipigingan mo boy sa lips ah. At so, ay bolang idea. Ano? Hindi ako. Ano kayo? Kasi sa ibo kay kay Daya. Wala mo ko gahang. Wala mo ko dyan. Uy, wait na mo daw. Ano mo rin, wala na ibuak sa sunod. Hindi ka lang dito. Nalisip lang kay Jill. Pero tanong mo mga ba? Ano yun? Wala na. Ay na, ni free nga straw. Wala na. Wala. Wala shape yung straw. Word out. Hindi. Dapat yung straw. Dito. So na. Here. Aha. 613. Hello. Katong kuan dali rubber tape dyan. Para sa corner, dili hait. Ano? Wala lang. OTD. Dili di ko. 216 lang ha. Napod sa Novo. Ano yung nag-i-aim ko? Nitaw ka ko. Ano pa? Mga abubot sa likod. Uy, may mga abubot dali oh. Mga kalo man eh. Ano? Happy birthday, baby boy. Dapat ang ilan na to sa iyong birthday. Nag-prepare na ako as early as now.